mabuhay po kayo. Please join us for more years of public service and entertainment. Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, your number one pop music station in Pangasinan. 7th anniversary ng Radyo Pangasinan ay hatid sa inyo ng Ezekiel Eatery, located at Old De Venecia Highway, Lucao District, Dagupan City, owned and managed by Mr. and Mrs. Joseph and Rhea Viray. You may contact them at 0950-015-8478 or 0915-745-8030. Ezekiel Eatery. Jad Dagupan, walay saksakay ya radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad mamalingling, mangin, Paborito. mayombo, Paborito. pantaw, Paborito. Poblasyon Oeste, Paborito. Jad Puguchico, Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Golfwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the number one pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Number one pop music station. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Ang inyong mapapakinggan ay isang bayad na programa. Anumang opinyon, balita o pahayag ay walang kinalaman ang himpilang ito. S.P.M. Saray Balitan Matuwa ed Radyo Pangasinan. Programan magipasabi na Saray Matuan nagagawa ed Balay, Probinsya, Bansa, Tanjad Intiron Mundo. S.P.M. Saray Balitan Matuwa ed Radyo Pangasinan. Kaulo, Kantabayo, say lawas karo tang kapaborito yo. Joseph Kanilang Bacanihes. P.M. Saray Balitan Matuwa ed Radyo Pangasinan. Lunes hanggang Biyernes, alas 9 hanggang alas 10 na kabuwasan. S.P.M. May lalon agaw na Biyernes, Pangasinan, Dagupan. Wadyala so saray Balitan Matuwa. SBM sa kabusol na saray MBTF managbalitay tila tan fake news. SBM saray Balitan Matuwa with JCB Joseph Kanilang Baganing. Kanta bay tayo technical side si Mr. E&D Engineer Nixon Dakal. Kumusta ka na, Mars? Mars, cool ka lang. Relax ka lang. Para maging cool ka, Mars, let's go to Mars Restaurant, ha? Oh, come hungry, live happy. Oh, operating hours 4 p.m. to 11 p.m. Open also for lunch, reservations. Just inform them ahead. Ha? Oh, tapos, if you are looking for delectable yet budget-friendly treat, Mars will satisfy your cravings. Ha, Mars? Cool ka lang. Huwag kang mapainit, ha? Oh, for melt in your mouth baby back and pork ribs, mouth-watering cuts of steaks like the rib-eye, sirloin, T-bone, porterhouse, strip loin steaks. You will not go wrong, Mars, with their savory bangus a la pobre jam pack with aromatic garlic beets. Oh, ultimate Pinoy pulutan. Oh, dito magpulutan ka, Mars, para mawala yung init ng ulo mo, ha? Try their signature mix of beef innards, yung sisig, yung chicharon bulaklak, and their chicken supernova. Oh,
meron din silang bulalo at saka sinigang to comfort you, Mars. Oh, if you are also craving for light meals, try the rich aligi pasta or out of the ordinary Spanish sardines pasta, satisfying chicken teriyaki wrap and New York strips wrap. Di ba, Mars? Oh, perfect for satisfying dates or late night cravings. Diyan po sa Mars Restaurant sa may Rufinas Center sa may Binmali, Pangasinan. Oh, cool ka lang, Mars, ha? Cool ka lang. Oh, ito, para mawala yung galit mo, Mars. Ito, unang batch ng government-ordered diesel dumating na sa Luzon. Oh, comfort ka na ba dyan? Comforted ka na ba dyan? Unang batch ng government-ordered diesel dumating na sa Luzon. Katuya ibabalita natin ng Secretary Garin nasa Department of Energy Yasin Mabilatan at Luzon at atong tanagagik susatay diesel order na sa gobyerno. Kinumpirma po yan mismo ni Sharon Garin, Secretary ng Department of Energy. Yung unang batch daw ng diesel na binili ng pamahalaan nakarating na sa Luzon matapos ang 3 linggong paghahanda. So, ang sabi ng DOA, inaasahan ang sunod-sunod pang delivery sa mga darating na araw at linggo upang mapanatili ang sagot o sapat na supply ng krudo sa bansa. Aga di bali-balitan, Mars, sa gauntan, O kaya huwag ka nang mapainit. Relax ka lang. Hanggang sa ibabaganatan na sa Petron at posibleng maubusan ng langis. Sila'y posibleng maubusan ng langis. Actually, nagbigay sila ng matinding babala. Lalong-lalo na sa ating pamahalaan, sa ating gobyerno. Dahil posibleng magkaroon ng krisis sa supply ng langis sa bansa kung hindi agad kikilos ang gobyerno. Kaya dapat kumilos na ang ating gobyerno. Kaso, sa April 12 and 13 pa, April 12 and 13 pa, ipatutupad yung suspension ng fuel excise tax. Sabi sa pagdinig ng Senado, sinabi ni Carlo Adriano na bagamat lumagpas na sa $80 kada bariles ang average na presyo ng Dubai crude sa loob ng isang buwan, hindi agad maipatutupad ang batas. Dapat mabilis kumilos talaga ang ating gobyerno. Akialaga rin yun nito April 12 and 13 ni March 27 natin. Next week, March 30, 31, yung Gadwan, Lunes Santo, Martes Santo, at Miyerkules Santo la. And by the way, April 2, 3, 4, and 5, wala po tayo sa IRE in observance of the Holy Week, agauntan, of the Lenten season na tatong tanagagik. But we will be back on April 6 onwards na. So wala po kami sa IRE on April 2, 3, 4, and 5. Pero kami magbabalik April 6 na. Hindi bali, Mars, hanggang nga madanagan, Mars, wag mainit ang ulo mo kasi ang sabi ngayon, ito good news ulit. Good news ulit, Mars. The Philippines has successfully drilled and tested the Camagua 3 in the Malampaya gas field. Di ba, Mars? Magandang balita yan. President Bongbong Marcos says that this extends the life of the gas field by 6 years. Together with the Malampaya East 1 discovery and Marcos vows local gas delivery by 2026. Ito,
Pakinggan natin mismo yung statement ni Pangulong Bongbong Marcos. My fellow Filipinos, today I am proud to announce another step forward in our mission to secure affordable, reliable energy for every Filipino. The Camago 3 well has been successfully drilled and tested, producing up to 60 million standard cubic feet of gas per day. It is the second major milestone under our $893 million Malampaya Phase 4 campaign, and it is significantly larger than our first. Camago 3 holds an estimated 2.5 times more recoverable gas than the Malampaya East 1 discovery. So together, these two wells are projected to extend the life of the Malampaya gas field by an estimated 6 years. Ano naman ang ibig sabihin nito para sa inyo? It means more power, steadier power, and cheaper power. Malampaya gas costs us roughly 4 pesos and 80 centavos per kilowatt hour. Imported LNG costs 10 pesos and 30 centavos. More than double. Every unit of power we generate from Malampaya instead of imported fuel is money saved by households, by small businesses, by every Filipino that pays an electric bill. Alam natin lahat kung gaano kahalaga ito ngayon. Ang kaguluhan sa Middle East ay nagdudulot ng matinding pabago-bago sa presyo ng gasolina sa buong mundo. Kaya naman, ginawa natin ang lahat para masiguro na may sarili tayong supply ng enerhiya upang maibsan ang epekto ng kaguluhan nito sa pang-araw-araw na buhay ng ating mga kababayan. For the first time since the year 2000, new subsea pipelines are being laid in Philippine waters. Ibig sabihin, may bagong tubo na itinatanim sa ilalim ng dagat para maihatid ang gas mula sa pinagkukuhanan patungo sa ating mga tahanan at negosyo. We are not just extending a gas field. We are rebuilding our energy infrastructure from the ground up. We are targeting first gas delivery by the fourth quarter of 2026. And we are not stopping there. The next well, Bagong Pag-asa, sits 30 kilometers north of Malampaya and is already in the works. This is indigenous energy. It is ours. This is our future. And it is how we protect every Filipino from the burden of rising global fuel prices. Maraming salamat. Yan Mars, magandang balita hatid sa iyo ni Pangulong BBM. Para mawala yung init ng ulo mo, Mars. Lalong-lalo na sa mga sinasabi mong mga bashers mo. Ay nako, yung mga bashers, Mars, yung mga bashers na yan, hindi ka nila ibabash kung tama ang ginagawa mo. Tama, duga, gauntan. Pero kung may mali sa mga ginagawa mo, syempre ibabash ka nila. Di ba, Mars? Kaya pasalamat ka, may nagbabash sa'yo para maituwid mo yung mali mo. Agauntan, Mars. Si Kamot, Mars. Masyado kang pikon. Huwag ganun, Mars. Ito, para mawala ulit yung init ng ulo mo, Mars. Ito, pakinggan mo yung mensahe ni pangalawang Pangulo, Vice President Sara Duterte. May message po siya sa iyo. Okay. Mga kababayan, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Madayaw, umayong adlaw kaninyong tanan. Magandang araw sa inyo lahat. Ang patuloy na pagtaas ng presyo ng mga bilihin ay isang mabigat na dagok sa hangarin nating magkaroon ng mapayapa at masaganang buhay para sa bawat pamilyang Pilipino. Hindi normal ang ating pinagdaraanan. Ito ay epekto ng mga krisis sa labas ng ating bansa, kabilang ang digmaan sa gitnang silangan na direktang nakakaapekto sa presyo ng pagkain, langis at iba pang pangunahing pangangailangan. Sa kabila nito, ang tanggapan ng pangalawang Pangulo ay patuloy na nagsasagawa ng mga programa na noon pa man ay nakatuon ng tumulong sa inyo na makatipid at makaraos sa araw-araw. Ang kampanya ng pagbabago sa edukasyon ay nagbibigay ng tulong sa gamit pampaaralan ng ating mga mag-aaral. Ang boost ng OVP
ay patuloy na nagbibigay ng libreng sakay para sa ating mga commuters sa Metro Manila, Cebu, Bacolod, Davao at Tacloban. Ang Magnegosyo Taday ay magpapatuloy upang mapunan ang kapital ng maliliit na negosyo. At ang rice boxes ay patuloy na ipinamamahagi sa mga nangangailangan, lalo na sa panahon na tulad ngayon. Kasabay nito, nagpapatupad din kami ng mga cost-cutting measures sa loob ng aming tanggapan upang matiyak na mas maraming pondo ang mapupunta sa direktang tulong sa taong bayan. Hindi na itutuloy ng OVP ang pasidungog at kasarilayan sa buwan ng Hunyo. Ang mga ito ay dalawang malalaking pagtitipon para sa LGBTQ community at para sa Year 4 Accomplishment Report ng aking termino. Sa halip ay nakalaan ng pondo para sa mga nasabing aktibidad ay idadagdag na lamang sa budget ng RICE project. Sa mga darating na buwan, inaasahan nating lalong magiging mahirap ang sitwasyon sa pagkain dahil sa banta ng El Nino mula sa Abril hanggang Hunyo at posibilidad ng pagbaha mula Hulyo hanggang Setyembre dahil sa bagyo at pag-ulan. Sa ating pagtitipid, unahin natin ang sapat na pagkain para sa ating pamilya, pagpapagamot sa may sakit at ang edukasyon ng ating mga anak. Ang pinakamabisang panlaban sa krisis ay kahandaan. Simulan na nating planuhin ang ating mga hakbang hanggang sa katapusan ng taong 2026. Kasama na ang pagharap sa posibleng pagkawala ng trabaho, patuloy na pagtaas ng presyo ng pagkain, at risk reduction measures laban sa epekto ng matinding init at mga pagbaha sa ating kabuhayan. Maliit man ang tanggapan ng pangalawang Pangulo, makakaasa kayo na bawat isa sa amin ay patuloy na naglilingkod at naghahanap ng paraan upang makatulong sa taong bayan. Tayo ay isang bayang may matibay at malakas na pananampalataya sa Diyos. Kaya patuloy tayong manalangin ng taimtim at naway bigyan ang ating bansa ng lakas, gabay at pagkakataon tungo sa tunay na mapayapa at masaganang buhay. Syukran. Yan po Yan po mga kapaborito ang mensahe naman ni Pangalawang Pangulo Vice President Sara Duterte. Bali-bali may babagatuay, wala may libreng sakay. As one of the measures na ginagawa po ngayon ng Office of the Vice President para makatulong sa ating mga kababayan. What if may yung mga LGU ganyan din ang isipin po ninyo? Si Mayor Vico Soto, ang aliw na may electric bus. Electric bus para transportation na sa kay Batod Munisipyo plus for other purposes iraraman ng electric bus. Bakit hindi kayo rin mag-isip? Anyway, may mga bus naman yung mga ibang LGUs dyan. Bakit hindi gamitin para naman makatulong kayo sa inyong mga kababayan, yung mga pumupunta sa opisina, ilugan nyo rin libre. Sarag to. Si Office of the Vice President, wala tayo bus libre, iluganan para sa commuters. Akin tano usar yung bus na munisipyo na sa LGU, yakulaan nyo, yapangitransport, nagkalalala. Nasare ugugaw. Maong labat la taniba na panaunlay graduation nata nagauntan. Pero arami walay summer classes dan akin natan usar yuratan ya bus, ya sinasaliw ya luluganan to transport these people coming from your town to their destination. Singa bilang, malapot tanad balin na binmalay. No walay luganan di tanya pankeryan na balin na binmalay. Usarunda natan. At ihatid po yung mga estudyante papuntang lungsod ng Dagupan kung sila man ay nag-aaral dito sa lungsod ng Dagupan. That is one of the marakap ya kurang. Kutdang gaunta na tatong tanagagik. Anto?
Halimbawa din sa linggo yun, kung sakali mayroon silang bus po dyan, dalhin din nila yung kanilang mga estudyante, mga commuters, mga nagtatrabaho sa Dagupan, et cetera. Yung pong mga iba pang mga LGUs na may kanya-kanya rin po silang mga sasakyan. Kaya ba yon? Kaya ng Opisina of the Vice President Ba't hindi nyo kaya? Limited pa naman yung budget ng Office of the Vice President pero kinakaya nila. True, hindi. Di ba? Inalis na nga pati yata yung intelligence fund sa kanya Di ba? Ay na. Sige, untuloy. So, saray, balitan matwa. SBM, say kabusol na saray MBTF, managbalitay tilatan fake news, kaya rin ni nasaren pakabatan. Paimano, malala po ni, at saray manangantabay. Ang puta-putang Iran balita. Huwag niyo akong subukan! I am sorry. Kung walang kurap, walang mahirap. My God, I hate drugs. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang Iran sunata. Dami yung Son ang puta-putang Iran impormasyon. Aya sa number 1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. paborito. Happy anniversary, Radyo Pangasinan. Maraming salamat po sa inyong patuloy na paglilingkod at syempre ang pagbibigay ng tapat at patas na balita para sa ating mga kababayan. Mabuhay po! Mensahe mula kay Councilor Dada Reyna ng Dagupan City. Want to escape the hustle and bustle of city life? Look no further than the River Palm Hotel and Resort, your premier destination for affordable luxury in Pangasinan. Nestled in the heart of Barangay Banyaga, Bugalyon, our hotel is surrounded by the breathtaking beauty of the Agno River. Our haven for comfort embodies the essence of Southeast Asian hospitality. Whether you're seeking a romantic getaway, a family vacation, or just a peaceful retreat, the River Palm Hotel and Resort is the perfect choice. So what are you waiting for? Book a tranquil experience where unforgettable memories are waiting to be made. For reservations and more information, visit our Facebook page, River Palm Hotel and Resort. Your home by the river awaits you. Ngayong 2025 ay ang ika-100 taon ng pagbibigay serbisyong pangkalusugan ng Region 1 Medical Center bilang isa ng 1,500 bed capacity na ospital. Mas marami pa ang mapapagaling at buhay na madudugtungan ng ospital di lamang sa Pangasinan kundi sa buong Northern Luzon sa tulong ng 12 accredited residency training programs at 13 active specialty centers nito: Cancer Center, Dermatology Center, Eye Center, Heart Center, Toxicology Center, Burn Care Unit, Center for Mental Health, Acute Stroke Unit, Geriatric Center, Infectious Disease Center, Kidney Transplant Unit, Lung Center, at Trauma Center. Patuloy na mangunguna ang R1MC sa pagpapaigting at pagpapaibayo ng dekalidad na healthcare delivery hanggang sa susunod na siglo. 100 years of healing, compassion, and service. Region 1 Medical Center, ang inyong partner sa kalusugan. Region 1, number 1. Asahan po ninyo ang dekalidad na serbisyo sa Region 1 Medical Center at ng Department of Health. Ito po ang inyong lingkod, Dr. Joseph Roland Omihia, ang inyong Centennial Medical Center Chief ng R1MC. Sa bagong Pilipinas, bawat buhay mahalaga. Para sa ika-7 anibersaryo ng Radyo Pangasinan, ako po ay bumabati sa inyong anibersaryo. Maraming salamat sa inyong serbisyo na ibinibigay sa taong bayan. At kayo po ang isa sa mga nakikita po namin na katuwang ng gobyerno upang ipaabot ang mga dapat mangyari ng taong bayan. At asahan nyo po na tayo po ay magtulungan at dalangin po namin na unaway
marami pa kayong serbisyong magagawa at may bibigay sa ating mga kababayan. So mabuhay po ang Radyo Pangasinan at mabuhay po ang lahat ng mga empleyado dyan. Pagbati mula kay Councilor Jonathan T. Ramos ng Lingayen, Pangasinan. Maligayang bati, DWJE, Radyo Pangasinan. Celebrating 7 years of service is a major milestone considering the fact that Radio Pangasinan is the only local radio station operating in the province. Salamat sa 7 taon at sa mga susunod pang mga taon ng ating pagsasama. Asahan po ninyo ang mas pinaigting pang paghahatid ng mga balita at katotohanan. Sa lahat, not to mention ang magagandang tugtugin for everyone's total entertainment. Busog na kayo sa balita, may indak pa kayo sa ating mga musika. Sa aming mga advertisers at supporters, mabuhay po kayo. Please join us for more years of public service and entertainment. Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, your number 1 pop music station in Pangasinan. 7th anniversary ng Radyo Pangasinan ay hatid sa inyo ng Ezekiel Eatery located at Old De Venecia Highway, Lucao District, Dagupan City. Owned and managed by Mr. and Mrs. Joseph and Rhea Viray. You may contact them at 0950-015-8478 or 0915-745-8030. Ezekiel Eatery. Jad Dagupan, walay saksakay ya radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Herrero, Paborito. Lasip Chico, Paborito. Lasip Grande, Paborito. Aboy, Paborito. Lukaw, Paborito. Jad Maluwad, Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. S P M Saray Balitan Matuwa ed Radyo Pangasinan. Programan magipasabi na Saray Matuan nagagawa ed balay, probinsya, bansa, tanjad intiron mundo. S P M Saray Balitan Matuwa ed Radyo Pangasinan. Kaulo, Kantabayo, say lawas karo tang kapaborito yo. Joseph Kanilang Bacanihes PM. Saray Balitan Matuwa ed Radyo Pangasinan. Lunes hanggang Biyernes, alas 9 hanggang alas 10 na kabuwasan. SBM. SBM is brought to you by Mars Restaurant, Galila, Mangantila, and Mars Restaurant. Matatagpuan sa Rufinas Square, Binmaloy, Pangasinan, just along the highway near Dagupan City. A perfect venue for a dinner date. Mars Restaurant. Come hungry, live happy. That's right, Mars. Oh, 'di ba, Mars? Para mawala yung init ng ulo mo, let's go to Mars Restaurant, ha? So, come hungry, live happy. Instead na hungry, come angry, as in angry talaga, anger, ha? No, come hungry, live happy. Pagka kumain ka dyan sa Mars Restaurant, lalong na Mars, pag matikman mo yung kanilang mga delectable yet budget-friendly na mouth baby bat at pork ribs, yung kanilang mga mouth-watering cuts of steaks like yung mga ribeye, sirloin, T-bone, porterhouse, strip loin steaks, with their savory bangos a la pobre na jam-pack with aromatic garlic bits. Oy, masarap yan. Tapos, meron pa silang mga Pinoy pulutan tulad ng kanilang signature mix na mix na beef innards. Oh, di ba? Yung kanilang sisig, yung kanilang chicharon bulaklak, yung kanilang chicken supernova. Meron pa silang bulalo at sinigang to comfort you, Mars. Oh. And meron pa silang mga light meals
tulad ng kanilang rich aligi pasta at saka yung kanilang out of the ordinary Spanish sardines pasta. Meron pa silang satisfying chicken teriyaki wrap at saka New York strips wrap. Di ba, Mars? Kaya Mars, para mawala yung anger mo, let's go to Mars Restaurant. Perfect for satisfying dates or late night cravings. Ay, naku, Mars. Saray Balitan Matwa, SBM, sa ikabusol na Saray MBTF, managbalitay tilatan fake news. Alas 9:35 la, nakabuwasan at ating tanagagik kaulop kantabi ni say lawas yun kaaro, lawas yun kapaborito, JCB, Joseph Kanilang Bakani. Ayagi, ni walay abasak jay, ya amay akasulat at Country Mail Online, kwanto jay ni mga kaso na sinampa versus dating Mayor Rosario binasura ng ombudsman. 8 na magkakaibang kaso na sinampa laban kay dating Binmali Mayor Simplicio Sammy Rosario ang ibinasura ng ombudsman. Base sa inilabas na magkakaibang desisyon ng ombudsman, dinismiss ang mga sinampang kaso laban kay dating Mayor Rosario for lack of probable cause, for lack of substantial evidence, at for lack of merit. Matatandaan na bago ang 2025 mayoralty election sa Binmaley, ay sinampahan ng kaliwat kanan ng mga kaso si Rosario at ginawa itong demolition campaign at black propaganda upang masira ang imahe ng dating alkalde sa mga residente. Bagamat ibinasura na ng ombudsman ang mga kaso ni dating Mayor Rosario, ay sunod-sunod na motion for reconsideration ang inihain ng mga complainants, subalit ang mga ito ay denied. Capital letter D-E-N-I-E-D, to emphasize, denied. For lack of merit. Hindi pa sila nakontento, dinulog pa hanggang sa Court of Appeals ang nasabing mga kaso, subalit na-dismiss pa rin ito. Si Leon Cruz Castro Jr., kwanto jaya tatong tanagagik, na kilalang political campaigner ni incumbent Mayor Pedro A. Merera III, ang naging pangunahing complainant sa mga kasong sinampa laban kay ex-Mayor Rosario. Napag-alaman na ang mga kalaban sa politika ni ex-Mayor Rosario ay patuloy pa rin ang paghalungkat ng mga kaso para isampa sa dating alkalde. Natanatatong tanagagik ni duga-duga timbawag. Si former Mayor Sammy Rosario na balin na Binmali, mangitor iraangan ko na sa reaction data atong tanagagik at tantistutan balat unyani wadyan so lugay da pangilugay da at Secretary namin. Good morning, former Mayor Sammy Rosario, sir. Good morning Joseph. Ani wala may balita ka, Mayor, at pimawaylad may Country Mail Online dismiss iramay waluran kaso yung sagabdad sa kayo ombudsman ang gadman at Court of Appeals denied for lack of merit. Well, nagpapasama actually Joseph, apayaglatan. Last year nitan, pero ako tahimik lang ako. Hindi naman ako nagsasalita. If I remember it right, Mayor, lumabas yung mga kasong yan last year, tamang-tama para tamang-tama doon sa timugmad sa may election period. Mayor? Hindi, no. Hindi, after election. After election, okay. Okay. After election. After election niya pimaway. Okay. Pero yung sa didamage sa Sbinda, ginawa nila. Pero hindi na ako kumikibo. Pero ngayon, nagtataka nga ako, bakit may lumabas yan sa dyaryo? Hindi ko alam kung saan galing. Pero anyway, ito naman matan.
Aringan ko may balikas na ilorde na naman, radyo, mapapasdok ang kapo ko ni Pibabalian to. Siguro ko, ang Pibabalian to, kung ko, nandi prepare na may kaso si Leo si Vital, abayag natin 2012 niya mo ka project is a more parang anong tawag dito 2012 pa manbubukay kayra yamin manbubukay ra namin pero anyway sasagutin mo na kasi siya para Leo to Joseph. So that's 14 years ago. 14 years ago. Begla. 2012 pa ito. Okay. Ay, 2012 or 2013 or 2014. Something like that. Alam mo, 2012. Oh, okay. Basta during my time pa. Oo. Natan, ay, bubukay na. Pero si babakatarin ko si ilorde na naman, babakato, agi na babangiti si Kato. Sa ito po tulabat ang si Kara, Mr. Castro, Kristiyano ka, mangitar kay no communion, mangitar kay laman. Ang tapagkupat si ka, ang gagawin na Leo di Vital Detan office na mayor na kay Bamira. Noon imprepare datan. Ama sa tapagkulabat, lubatan mo. Tanaw bilbilang at agmo aminan, ay sinungaling ka. Kasi mangitar kay sa communion, mandidiro kay magkukommunion ka. Ay, anak ka na Kristo. Tapos ay batila ka din. Ang tigagawin da. Tapos kumado. Nanilakad na impay data ng ombudsman. Supay lima. Supay nga pagkindileo ta si Vital. Agdan tailaan daratan. Supay nga iba. Ito po ko si ka. No, supay nga iba si Kara. Oh. Amalo ba ito po ko? Agtila man titila Mr. Ilorde, antak si kaso kinditan, kung titira, ditan. Si Mayor, may agaw na, si kay nanangusar bilang. Ako ibabagay, si kay usaran to. Pero, pangkalawang ko, akin, anto gagawin na dibital, na si Leo, ditan, Office of the Office of Municipio kay ba ni Marlon Fernandez. Ito po ko labat. Batad naman, hindi patad mo man ng tigagawin darman, antamla. Marunat na bayag la Joseph. Aga alaman sa salita. May babagatoy suspende ulit 20 days suspension ko pero aliwag lang vice mayor sa aman. Tapi mo ita after na may kinda after election na. After election, oo. So, may pasuspindi ako pero si criminal case ko tan clear. Sinalartan si Leo. Di ba sa pinatagan ng Leo? Siya nga ba ministerial laklabat? May babagay, may disalawan. Hindi nagtamang na sweldo. For how many years? For how many months? Ako ba nanawa sa sweldo? More than 1 million sa bawas, ang nangyari, pahanda na siya sa mambayar amin man. Tatipay balang ko tanura kami, corporate demand. Si Leo, sabi contractor. At si karoon mambayar. Pero si karoon ko labat, Joseph, magpaparunak la. Okay. Akin ang katunda naman. Sa imbaga na ilo telemat, madismiss yung wala nirin takil ko nila kakaso, ay di alaga rin ko ng turaman, dahabatan ko, so man. Kaya si karoon ko kindi Lorde, kabamasyadon ke na may ako kumamantitila, may magibaga kay katuwan. Ay puro sila sana abanta, alo si kayo ng demanda. Pero supay anyo sir, supay nanggangga na si Karakin Dibital na si Leo. Ayan, ito po ko. Supay anti-gagawin na the Office of the Mayor. Iraraya, antis na ng file. Okay. Ama, so ito po ko na ba, Joseph? Ama, kapula. Okay.
No, amay dismissal to, God is good. Ako, tanggap mo sa ginawang kaliwartan. Kaya the truth prevails. May ko ibabagitan. Si katuwang pimaway. Ang kapag ginawang kaliwartan, munisipyo. Pero pag dalaw ko, ginagdaw mo ditundaan. Aman si problema. Wala si karulatan, nagdatundaan sa ko, di okay laban. Sapong ko lang, ubutan ko lang, tagabay na. Maanta mo lang, marunak na, Joseph. Mayor, natapat ko labat kasi for 15 years, nagmaliw kayo Mayor Matitanad Binmalay, at aliwan sa Binmalay labat, so wala ra may papawaya findings na ko, disallowances. Almost every LGU, at walay untan niya findings na sa COA, disallowances. Tapat ko pala batla, Mayor, anto tatay disallowances is that form of graft and corruption? No. Graft ang yung disallowance na graft ang corruption. Okay. Disallowance yun, so meron is either full, may kulang ang papel, i-submit mo, or may findings sila na parang disallowance na sige, wala over. Sige disallowance to may singa say amount to double sa may central, double charging. Okay. That disallowance man pero adidaklar man. Adidaklar man may sahod kurma. Pero sa gabay daraya ay sa sumambayra may sa sumambayra may tako man ginawa na mental. Ministerial lang ako hindi dak na lamay suldok ditan. Ako nawad more than 1 million. So, basta ganito, Joseph, disallowance per se is not grapang corruption. It's not a crime. Okay. You have to see there that, hindi lang LGU, maski national government, maski Office of the President, Office of the Vice President, kompleto rata, wala ito namin disallowance. Alam ang LGU labat. It's only pagkano ko dito labat this Giant Bimaloy, akin pag-ati disallowance, sa kitang daulo. Nanananda, napidisalawas na po for how many years? Ano yung pagkada Lorde? For 4 years. Siyempre, ito pa kung pa si disalawas yun, anti-project yun. Sa project nyo is for merely anti-yaran to may solar. Kung sabi-sabi ago mo ito, nasukayan niraratan, pero nata nang po. Kaya kapalo nun, Sir Joseph, kaya ng kulara, noon ito, kabaitan ni gawon dalabat, ang kapi problema siya. Siya kapat, na pag nabat siya nabag, tapos siya nababagat ito, papasang kura ko, no? So, ito po ko lang, ang tigago na dilayo si Vital, demand opisina ng mayor, na watan si Lorde. Okay. Sa kanya, itapot ko. Ito pa ko hindi Lorde pa. Lorde na nimpal yutan. Nimpal na dileyo tang si Vital, Dumbusman. Super kay Batad Lima Dumbusman. Akin, nagka-monitor siya rin. Monitor ta ka, by Lorde, kay Bata ka. Tapos bagang kapibabalian mo, adjustar kayo labas siguro, nasa kaya to. Ang malaba, itapot ko, akin na iniban mo raya yung 5 Dumbusman. Vital tan si Leo, ang tigawon daratan, 5 Dumbusman. Kabagkura. So, iman laba, Joseph. Okay, Mayor. Itapot ko labat, itapot ko. Supa, ang iba si Dumbusman ng file. Aga si Lorde. Okay. Umal na ba? Tapos ko akin ibantura. Ipakato, gabi babali. Umal na, basta Joseph, umal na pa sinipagag. Okay, Mayor. Okay, thank you so much, Mayor. Thank you. Okay. So at least mga kapaborito, man so side ng former Mayor Sammy Rosario na bali na binmalay ni Pakratsatan so ibabagan insagap iya balon asunto kontra ad sigato. That is the reaction ubat data itong tanagagi kad sa amin ni man iya palapag ng Mr. Elorde Castro. So
duara may tutut da ya intilak da tatong tanagagik anti gagawan nasara may duara ya complainant before the filing of the complaint demanded opisina na office of the mayor. And akin ta sikaray inibaan walay makatasi kanya ni baganan mayor ya sige mayor le ang ibaga, former mayor lang ibaga ya anang nang data anang nang dan no si para may kaiba nasaramay daramay duaran complainant. And so contrary singa contrary at sa may ibabagadanan ni man they have nothing to do with it. Agi, ang pataputang so agaw at atong tanagahagi. Mampabutol ti pa yun at demand at Mars Restaurant, tawal ang butol-butol mo, drinks the demand. At ano makakakarak demand. At walay librin orange juice, ang butol-butol, bali-bali, pure orange juice, walang sugar, talagang nananam mo may inka orange to at atong tanagagik, kanya no gabay man pabuto, mag-relax para mawala yung stress, di ba sabi ni mayor nung nagsalita siya sa isang barangay assembly, diyan nga pala sa barangay Basing, di ba sabi niya sa mga matatanda, do not stress yourself, relax. Stress is a poison to your body. It makes you look old. Magkakaroon ka ng mga piligis sa mukha if you're always stressed. Kanya niyang ninyo Engineer Nixon Dakal. Pina ni lupa to kasi hindi siya nai-stress. Hindi siya ini-stress ni Madam Charis. Kasi si Madam Charis maong yung mga ro. Agawantan Engineer Nixon. Kanyan mananap kayo maong yung mga ro, tapen ag kayo na stress, ad laman niyo, ad kanunutan niyo, ag kayo masikan niya tampol, agawantan. Ay agi, ini-stress lang ninyo ang sarili ninyo. Ang babanil ag walad kanunutan. Ang tulamay imbagatunan ng Archbishop Sopkaruman. Bakit we have all these problems? Dahil sa kasakiman ng tao. So relax, let's go to Mars Restaurant, and try their mouth baby back rib and pork ribs. Ay masarap yan at atong tanagagik, sinisigurado ko sa inyo. Ito, 9:53 na po ng umaga ay aginan ni man ni abantagang kulalamat iramay basura dita nadgayaman. Wala schedule nila ya pandugdog na basura ditan kasi nasami asay saki agaw at naimanok demand inermla manat. Di madkalagsab na manat bridge at taluntun lalamat irami basurag man. Pero naniman singa kumulan na imano aduk dala mo. Pero natan jad gayaman ni di madgayaman may dating kulay barangay Hulman waman atip-tipon lalamat irarati basura. Aliwan di man labat wala ramay arumya putak na establishmento along that highway. Dita nadgayaman, yawad man lang abumbunton mat iraramay basura da, sako-sako la. Kapigay schedule yo, ya panugduk ditan, asay basura, tani, aysur. Aliwan aysur labat, di balik umuno, walay balingit tun da isot. Makababaing mat, so bali na binmalin, untan so na nang dadalan, abunton so sari basura, gauntan. Ni bali-bali ngaran pa na patron tayo, Our Lady of Purification. Purity. San walay na nang nandan basura ay makababaing. Agaon ta natatong tanagagig.
Ay niwalay ng text jay si kwanto Boss Joseph kwanto concern ko lang yung sa waste management sa Malasiki. Okay, pati dyan Malasiki sirin at tayak na maong darapan na plaza kada kabwasan iray basura. Also paging the waste management division na barang na bali na Malasiki. Piimano yapatan kunguray atak-takatak ya basura ditan arapan nasay plaza. Taditad arapan na plaza kaarapan tumatitan so munisipyo na Malasiki wagak naliling wagontan. Mabanbanday mat yan nanang nasari tutuon unlaad munisipyo yaman proseso nasara may papeles da mangala nasara may business permit o mambayar na taxes da real property tax sa gauntan at nanang dan marurutak sa plaza makapabaing mat. So paging the waste management division na bali na Malasiki pakilinis lang po para bali-bali malilinis si amin. At tatayo problema na amin niya balitan. So waste waste at atong talaga gagauntan Pero sa tamang management hindi tayo magkakaproblema sa waste. Bukande. Sa tamang management hindi tayo magkakaproblema sa waste agontan. Kaya nga meron tayong Waste Management Division. Ang kanilang trabaho is to manage, to control, at ating tanagagik to get rid. At saratay isoriran waste yawat tanad daladalan. Kanyan piasikasi pala sirin, tani, bumbunton lalamot, irami basura di man, di bali ko mo, numalimlinggas irami sako, yan anong marurudak mo, dugdugyot, agauntan, kaya nadugyutan ka mo te, gauntan na tatong tanagagik, di bali ko man malimlinggas iraramay sakon pangkarganda mo, andi, simpre, basura mo lang ti kargada, agauntan na tatong tanagagik, di dugyot yan ang nangan. Again, kapalay malam yung oras sa atin talagagik, and because it's Friday, we'll see you on Monday. Magkikita po tayo ng March 30, 31, and April 1. Pero sa April 2, ulitin natin, April 2, 3, 4, 5, at wala po tayo in celebrate, because of the Lenten season. Okay, pantulamay tawag dahil, in observation, of Lenten season. And by the way, mga kapaborito, yes, Sir Joey. 2, 3, 4. Pero 5, on air na tayo. Pero wala pa kami, hindi pa kami on board. Sa April 6 na kami on board. Okay? So, and by the way, again, tribute lang po natin sa ating kasamang si Kuya Tito. Si Kuya Tito will be finally laid to rest this coming Sunday, March 29 man, Sir Joey, March 29, and we just would like to remember him for antayo tatong tanagagi si katumalanti may sakit saray may pillar na may broadcasting jaad luyag tayong Pangasinan. Imagine he started his career noong 1969 sa kanyang programa na Tito Romantico sa himpilang DCDL noon sa Dagupan City. At alam niyo ho ba, teacher by profession pala si Kuya TQT. Nagtapos siya sa kursong Bachelor of Science in Education. Pero mas nagustuhan niya ang magtrabaho bilang isang broadcaster. So, napakinggan si Kuya Tito sa maraming himpilan ng radyo at naging station manager po siya ng DW 1017, 1017 AM. Aya may tinawag dan Radyo Tambuyog. Asaliti mo. So, nan-trabaho di man, nan-programa di man, kaiba si Kuya TQT.
At namayagpag po yung radio station na yan, number 1 na AM radio station sa Dagupan at sa lalawigan ng Pangasinan during his stint as a station manager po doon. Tambak yun dati. Diyan po matatagpuan sa Tambak ito dati. So, sa mga pagpasok ng mga komentaryo at public affairs program sa television, sa mga FM, music and news radio stations, hanggang sa pagdating ng impluensya ng social media, hindi pa rin po nagpatinag si Kuya TQT sa kanyang passion sa broadcast industry. So, nagpatuloy po siya sa kanyang passion. Actually, nakausap din natin yung mga anak niya. Talagang ang ganoong manliidad to, talagang unloob ni man programa ni i-drive to may luganan da at his age susugupon tuya so stasyon tayo manlapod first floor yang God third floor. So Kuya TQT, thank you for the memories. Mas kabkabat si Kuya TQT as mabata-batar, mabata-batar si katutan, so PB laton naynay. So he will be finally laid to rest on the March 29 dyan po sa Forest Lake, Ordaneta. Kuya TQT, tawag nito, fly high. Fly high. Sigaratan sa Saray Balitan Matwa, SBM. Sa Ikabusol, Nasaray, MBTF, managbalitay tilatan, fake news. Kaluwagan tabel lang mula sa Lawasin Karo, Lawasin Kapaborito, Joseph Kanilang Bakani, JCB. Judge technical side, si Mr. END, Engineer Nixon Dakal. Antabayan ang susunod kaga ng number 1 kapaborito Joy Baby dito lamang sa number 1 pop news station ng lalawigan ng Pangasinan, DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, paborito. Ang inyong napakinggan ay isang bayad na programa. Anumang opinyon, balita o pahayag ay walang kinalaman ang himpilang ito. SBM Saray Balitan Matwa ed Radyo Pangasinan. Programan magipasabi na Saray Matuan nagagawa ed balay, probinsya, bansa, tanjad intiron mundo. SBM Saray Balitan Matwa ed Radyo Pangasinan. Kaulo, Kantabayo, sa Lawas Karo, tang kapaborito yo, Joseph Kanilang Bakani. SBM Saray Balitan Matwa ed Radyo Pangasinan. Lunes hanggang Biyernes, alas 9 hanggang alas 10 na kabuwasan. SBM. Tired of the stress and noise of the city?